Sa ulo ng mga nagbabagang balita, malasahan ng matataas na opisyal ng PNP nagsimula na. Zoning sa pag-relocate ng mga nasunugang vendor sa Block 4 ng Palengke ng Baguio, inirereklamo. Pagdiriwang ng World Kidney Day sa Pampanga, idinaan sa iba't ibang aktibidad. Iba't ibang programa at tulong handog sa mga dagupenyo. At pambato ng Cordillera sa Mr. Island Tourism 2023, naghahanda na. Naimbaga-malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Formal nang umupo ngayong araw ang bagong Regional Director ng Police Regional Office, Cordillera. Parte ito ng balasahan ng mga matataas na opisyal ng Philippine National Police. Narito ang report. Under my watch, I will also direct the unit commanders to expand and increase police visibility in order to preempt, control, and solve crimes in our region. Mas pinaigting na police visibility. Ito ang isa sa mga mandato ni Police Brigadier General David Peredo Jr. sa kanyang pag-upo ngayong araw bilang bagong Regional Director ng PNP Cordillera. Lalo na't papalapit na ang barangay at SK elections. Usual naman na ginagawa natin dyan, may mga planning na ginagawa sa operations. Kinakonsider natin yung mga assessment ng violence o ng lugar. At dinideployan natin ng ating police personnel para mabantayan at maayos yung pagganap ng ating barangay election. Tuloy din daw ang laban kontra iligal na droga. Tuloy-tuloy pa rin dahil hanggang ngayon yan ang problema eh. Kaya tuloy ito at subukan pa nating isipin kung ano pa yung out of the box na solution. Hindi ko alam kung ano yung progress yung sinasabi nila na gawing medicine na itong marijuana eh. Kaya siguro naman kung mapag-aralang mabuti yan, di doon tayo susunod. Disiplina, kakayahan, pagmamahal at pagtupad sa tungkulin o DKPP ang kanya raw pundasyon sa pamumuno. Sir, I now pass this office symbol, the symbol of authority that I govern as Regional Director of Police Regional Office Cordillera. Pinalitan niya si Police Brigadier General Mafelino A. Bazar na 7 buwan at 2 araw na namuno sa mga pulis ng rehiyon. Siya naman ang bagong uupong Deputy Commander ng Area Police Command ng Northern Luzon. It is a great privilege for me to be given the opportunity to serve our kakailian in the Cordillera. To the men and women of Police Regional Office Cordillera, especially to the command group, thank you for being with me and bearing with me in carrying out our job, notwithstanding several challenges and pressures along the way. With a dedicated team ready to perform, I have no doubts that PROCOR will rise to the new heights under the leadership of the new Regional Director. Pinamunahan ng turnover ni Police Lieutenant General Felipe R. Natividad na siyang makakasama ni Police Brigadier General Bazar sa APC Northern Luzon. We can safely say that Police Brigadier General Peredo will lead Pro Cordillera with a firm hand and a view to strengthen its operational and administrative capabilities. Work together, work harder, and work with purpose under the guidance of Police Brigadier General Peredo. Always keep in mind your collective goal to keep Cordillera region safe, peaceful for our citizens and our communities. Samantala, nilinaw naman nila na ang balasahan sa hanay ng PNP ay dahil lamang sa pagreretiro ng ilang matataas na opisyal at wala nang iba pa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Puspusan na ang ginagawang pag-relocate sa mga nasunugang vendor sa Block 4 ng Baguio City Public Market. Pero kanilang reklamo ang matagal na pagkakuha ng mga pwesto at ilang problema sa pagkuha ng kanilang mga ayuda. Tinutukan yan ni Charles Limon. Bitbit ang mga papeles, matyagang nag-antay sa City Market Office ang vendor na si Abelyard. Isa siya sa muhigit kumulang 1,700 na nasunugang vendors sa palengke. Upang makapagsimula na, kailangan niyang pumili ng kanyang bagong stall. Kaso, 2 beses akong nagbunot pero bukya lahat, wala na yung bunot ko. Tapos ngayon, pina-follow up ko palagi kung kailan yung bunutan ulit para makabunot ako ng number sana. Para babalik ako dun sana sa number ko dati. malaking tulong daw sana kung agad silang makakapwesto at makapagtinda. Para makapagsimula sana ulit sa pamumuhay namin kasi sa pagtitinda doon po nakukuha yung aming pamumuhay araw-araw. Kaya isa ito sa mga inaasikaso ng Baguio City Public Market Office. They want to go back in their own space, vending space. Paano kung hayaan natin silang babalik doon sa kanilang vending space, hindi mawawala yung zoning natin. Magiging halo-halo ulit kung ganon. So, I'm telling them, kaya magkakaroon tayo ng draw lots para kung fruits ka, doon ka makikidraw. Kung vegetable ka, doon ka naman makipagbunutan. Kung sa spices ka naman, doon ka rin pipila. Dahil sa sunog, napilitang ilipat ng ahensya sa Block 4 ang ilang vendors. Kaya imposible raw na makabalik ang mga vendors ng Block 4 sa kanilang orihinal na pwesto. Dagdag pa daw dito ang zoning. Pero dito sa may Block 4, kasi marami sila, then as much as possible, isoning natin sila. Ilagay natin lahat ng fruits sa isang corner, vegetables sa isang corner, spices sa isang corner para masoning nga sila, para magandang tignan at saka iisa kung anong bibilhin mo. Kung bibili ka ng fruits, diretso ka doon sa fruit section. Nanindigan rin ang ahensya na mga nasunugan lang ang kanilang bibigyan ng pwesto dahil sa lumutang na isyu ng subleasing o ang pagpapaupa ng isang stall owner ng kanyang pwesto. Ipinagbabawal din kasi ito sa Section 161 ng Tax Ordinance ng lungsod. Iniimbestigahan din ng ahensya ang ilang reports tungkol sa mga vendors na nakatanggap ng pinansyal na tulong na hindi naman daw biktima ng sunog. Yung nagsasabi naman kasi, of course, there are some claiming that they are renting, well in fact hindi pala, para makakuha lang ng ayuda. Meron din ganun. Pero kung ganun, kung pumirma si nag-claim na renter, pwede namang mag-dispute si owner, si awardee or leaseholder. Pwede siyang mag-dispute at i-dispute yung kanyang affidavits, yung salaysay nung nagki-claim na renter. Pwede yon. Upang makapagsimula na ang ilang vendors, inaasikaso na ng pamahalang lungsod ang mga karagdagang ayuda. Pasalamat din tayo kay Regional Director Nat Lacambra kasi nakapag-produce siya ng 7 million para sa inyo. So hintayin nyo lang ho yung announcement. Pasalamat din tayo kay meron pa hong parating sa inyo, si Senator Bongo magbibigay pa ng ayuda sa inyo, financial assistance. Si Senator Robin Padilla magpapadala rin. That's about 5,000 and 5,000. Tinayak rin nila na matatapos na ang itinatayong relocation stalls. Magdedesisyon muna ang City Treasury Office kung hindi muna sila mangongolekta ng renta sa mga nasunugan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Idinaan naman sa Zumba cooking show at seminar ang pagdiriwang ng World Kidney Day sa Pampanga. Magbabalita Gracie Rutao. Maliksi ang bawat isa sa pagsayaw sa Zumba na bahagi ng mga aktibidad para sa World Kidney Day 2023. Ang World Kidney Day ay isang global campaign na layong itaas ang kamalayan sa halaga at importansya ng mga bato o kidneys sa pangkalahatang kalusugan at mabawasan ang mga nagkakasakit sa bato sa buong mundo. Dito sa Central Luzon, ginanap sa isang mall sa lungsod ng San Fernando, Pampanga
ang selebrasyon na linahukan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga RHU volunteers, nurses, pharmaceutical companies, at mismong mga dialysis patients. So ngayon po ay sineselebrate natin ang World Kidney Day ngayong March 9. Nilalayon po natin na palaganapin ang awareness for kidney health and disease prevention. Alam nyo bang kahit sino pwedeng magkasakit sa bato, bata man o matanda, kaya huwag itong ipagsawalang bahala. Ilan sa mga nakikitang nakakasira sa bato ay ang may diabetes, hypertension, sakit sa puso, pag-inom ng mga pain relievers, paninigarilyo, genetics o lahi, at impeksyon at pamamaga sa daluyan ng ihi. Isa sa mga matinding sakit sa bato, ang chronic kidney disease. May 3 gamutan nito, ang medikal o pag-inom ng gamot, dialysis, at ang transplant. 3 taon nang nagdadialysis ang 74 anyos na si Lolo Dominador. Kwento niya, sanayan na lang, pero masakit ang magkasakit sa bato. Hindi naman. May sanay na, ma'am. Kasi, pati itong pagkuha ng kamay, may sanay na. Nakadialysis yan. Dito, ma'am. Kung hindi kami nag-undergo ng dialysis 2020, sabi ko nga sa kanila, baka wala na siya dito. Ngayon, he's enjoying his time with his friends, his family, no? So, yeah. So, yun yung mga kailangan ini-educate na yung gusto natin iparating sa mga tao na once you have kidney disease or yung chronic kidney disease, it's not the end of the road. Maraming tayong magagawa. Lalo na it's the early detection will prevent you from going to yung end stage at saka mga kailangan ng transplant or hemodialysis. Sa datos ng mga otoridad, tumataas ang bilang at kaso ng mga nagkakasakit sa bato bawat araw. 1 Filipino in every 40 minutes develops chronic kidney disease. So every 40 minutes may isang nagkakaroon ng chronic kidney disease. And then 1 Filipino daw every hour kinakailangan ng madialysis. So ganun po talaga kataas yung statistics natin ng mga pasyenteng may chronic kidney disease. As a matter of fact, yung estimate daw po ng mga Pilipino dito po sa bansa natin na may chronic kidney disease nasa 7 million na. Bukod sa Zumba, may pa-seminar din ukol sa 8 Golden Rule para makaiwas sa sakit sa bato. At cooking show para maipakita naman ng mga pagkain na ligtas kainin para makaiwas sa sakit sa bato. Maras ko sugar, kaya meron kayo. Maras ko presyon, pero ikaw may pinagpanulo. Kalmatan mo paano kayo matuyo. Dito sa Pampanga, layo ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda ang early detection at ang maagang pagsugpo sa mga sakit sa bato para maiwasan ang pagdadialysis. Alam mo po yung katawan-kawan nito? Maybe, di na ako po manulo. Nakalama po doktor. Di na ako panuluan ng ulan. Pabating na yung siya kayo. Bakit yung laboratory test din? Halimbawa po, it's sugar you, 200. 150, 180. After 3 months, mag-laboratory test ako, at kami babayan 100, 110, tuloy-tuloy tayo ng panulo. Grace Sirotao para sa Luzon Headlines. Susunod, naglalakihang ube bida sa kauna-unahang ube festival ng Sumpon, Ilocos Sur. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalaga ang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng
ang gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ibinida ng iba't ibang bayan sa Ilocos Sur ang kanilang mga produkto at kung anong mga programa ang pwedeng makatulong sa pagpapalakas nito. Magbabalita Charles Limon. Naglalakihang mga ube. Ito ang ipinamalas ng mga magsasaka sa bayan ng Sugpon, Ilocos Sur sa pagdiriwang nila ng kauna-unahang Ube Festival. Bawat entry, tinimbang at sinukat ang haba para sa kanilang agri-pinaka. Isa kasi ang ube sa mga ipinagmamalaking produkto ng bayan. Maliban dito, isinali rin ng mga magsasaka ang kanilang mga entry para sa pinakamalaking kalabasa, kamote at luya. Mga organic na gulay, isda at karne ang inilatag ng mga magsasaka sa lungsod ng Vigan. Ito'y sa pagsasagawa ng Provincial Agriculture Office ng Ilocos Sur ng kadiwa ni Ani at Kita. Aabot sa 30 grupo ng mga magsasaka at mga micro, small, medium enterprises ang nakilahok para na din sa pagdiriwang ng National Women's Month. Ipinasakamay naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur ang mga kagamitang makakatulong sa produksyon ng asin sa probinsya. Ang mga ito ay nagkakahalaga ng 30 milyong piso na ipapamahagi sa 474 salt producers, 98 na mga mangingisda at 32 mga asosasyon ng mga mangingisda sa probinsya mula sa 18 coastal municipalities ng bayan. Ito'y sa pagtupad ng Department of Agriculture noong nakarang taon na palakasin ang produksyon ng asin sa bansa. Sagot din ito laban sa labis na importasyon ng asin sa bansa. Sa datos kasi ng Philippine Association of Salt Industry Network, 73% supply ng asin sa bansa ay imported noong 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At hinding silipin ang iba't ibang programang handog ng pamahalaang lungsod ng Dagupan para sa minamahal nilang mga Dagupenyo. Narito ang balita. Kung saan ka wala ipinipos kayo, no, kapag yung pa-check up, that's City Health open. But then City Health na Aabot sa 5,000 at 500 senior citizens mula sa Barangay Maluad, Pugaro at Bacayo Norte ang nakatanggap ng 3,000 piso para sa kanilang social pension. Layo nitong matulungan ang mga matatanda sa kanilang mga pangangailangan gaya na lamang ng mga gamot at bitamina. Bukod dito, nag-iikot din ang ilang doktor at barangay health workers sa tahanan ng ilang mahihirap na residente para bigyan ang mga ito ng libreng gamot at check-up. Sumpalan niyo, sukunin niyo. Sumpalan niyo. Yan ang pinaka-importante. Pag nakatapos kayo ng college,
sipag at tiyaga, at magiging wag po kayo. Samantala, 214 namang mga scholars ng lungsod ang nakatanggap na ng kanilang scholarship grant mula sa pamahalaan. Ito na ang pangatlong batch ng mga scholars na kanilang natulungan. Enjoy naman ang mga bata mula sa Sitio Pereñas, Bunuan, Geset dahil sa mga laruang handog sa kanila ng pamahalaang lungsod. At hindi lang pamahalaan ang may handog at tulong sa iba, kundi maging ilang residente. Nagsagawa kasi ng bloodletting activity ang Region 1 Medical Center sa isang mall sa Dagupan. Layon nitong makalikom ng dugong maaaring idonate sa sinumang nangangailangan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kung simulated ang birth, pwede ka bang magmana doon sa parents na nag-simulate ng birth mo? So meron tayong isang famous director sa dating ABS-CBN at kumuha siya ng 2 bata and sinimulate yung birth niya ng 2 bata. At he considered the children as his own children, carrying his own family name, educate, house, allowances, etc. Binigay niya lahat. But suddenly the director died itong COVID. And nung i-disperse na yung kanyang kayamanan, lumabas ang mga siblings ng direktor. At sinabi na because simulated yung birth ng mga bata, they are not entitled to inheritance from the father who simulated the birth. And since wala na silang parents, wala na naman silang anak, technically, then the kayamanan should go collaterally o doon sa mga siblings. So, ito ngayon ang tanong, meron bang karapatan itong 2 bata doon sa kayamanan ng ating director who passed away? Ang sagot po dyan ay wala. Because, again, the simulation of the birth of the children were illegal and it did not vest upon the children the right to inherit yung kanyang property. At where does the kayamanan go? Unfortunately, correct yung argument ng mga siblings. Wala nang parents, wala namang anak, then it should go to the siblings of the deceased person. Sana, no, nung ginawa ng director is he formally adopted itong mga children, or sana kung nandyan na yung batas na 11222 ay nilegitimize niya through the amnesty itong simulated birth na ito. But unfortunately, baka this happened before the enactment of the law in 2019. So that yung mga na-simulate ang birth certificate, in order to inherit from your supposed parents, dapat you avail of the amnesty para legal yung pagka-adopt sa inyo. Susunod, mga pambato ng Cordillera sa Mr. Island Tourism 2023 nakahanda na. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music
Baguio's pioneer in online music and art classes. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. Puspusan na ang paghahanda ng mga pambato ng Cordillera sa nalalapit na Mr. Island Tourism 2023. Kilalanin natin sila kay Jose Robert Inventor. Hindi na bago sa mundo ng pagmomodelo ang 21 taong gulang na si Kyle. Pero target naman niyang pasukin ang ibang oportunidad gaya ng pagsali nito sa Mr. Island Tourism 2023. Okay, so I have experience with modeling for the past few years, and I also have a few exposure with pageantry. So I think it's time for me to step up to make an impact on a national level. Ang 25 taong gulang namang si Delifer na tubong Itogon Benguet, inspirasyon ang hirap ng ilang mag-aaral sa kanyang bayan sa pagsali nito sa Patimpalak. Tapos nakita po namin kung gaano kahirap yung mga mag-aaral from their home to school. Naranasan po namin kung gaano kahirap yung paglalakad. Si Deliper at Kyle kasi ang kakatawan sa Cordillera sa Mr. Island Tourism 2023. Mentor nila sa paghahanda si Mr. Earth Philippines Air 2023, Kurt Santiago. And I think that it's really important to be able to help out, the younger people and giving them direction as where they could go in terms of being an ambassador. Mula swimwear, casual wear, hanggang pagpapakilala ng sarili, mabusising pinaghahandaan. Pero bukod sa matikas na pangangatawan, isa sa mga pinaghahandaan nila ang question and answer portion at kanilang mga isinusulong na advokasya. So my advocacy is youth empowerment through tourism, and I'm gonna do this by utilizing the youth and the Sangguniang Kabataan. They can also make a structure on how they be able to help the youth train their skills, hone them creatively. Sa ngayon, patuloy pa ang pag-iensayo ng mga ito para sa Patimpalak na idarao sa Cebu sa susunod na buwan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.